pakasalitaan ni Bobby ka na pauluan, day takit. Sagudahin nga rin ti surat, di Bobby. Dear Manong Nemi. Nagadanon kami dito'y balay, Manong Nemi, ket addan ni Mama. Imbaga ken kuha na itay ngayam amukon ni Karen, akas girlfriend ko. Nga posible, nga pagtutulagan mi pahen ti kalaysan. Ma, yaman mo kata kayo tagbaling nga manukang yo. Ni Karen. Karen ni Mama. Kumusta ka iya? Kasto lang, ma'am, nasiyat men. Ket, kumusta mo ti pamilya? Dagit tinagad na keng ka, kakabsat mo. Ninanang ko, isot mga ayawan iti anak ko. Ana, ada anak mo? Isungat ko ti sarunok ni baga kada kayo. Ada anak natin kinabalasan na. Pumiyeta. Kasta ti klase ti babae nga mamom kanya kag baling asawam. Naganak kabalasan? Sa dinutayan ti utek mo, ha, Bobby? Iti kasto nga kinadalos ti pamilya tayo. Hadda may kamang nga naganak abalasan? Disgrasyada nga adan ti bastardo mo no bastarda? Piet mo ka di tagtarakin sa mga kabagyan? Kahit si ka babae, nagturad ka. Nagturad ka nga magkirelasyon iti anak ko? Nga may kamang ka na kami? Amumot ni Bobby, ma'am, na kasto tinapasama ka niya. Iba't patig na kanulat tayo di tulukodan di amin. Ngayon saan ka? Tekto. Ngayon saan ako manugot? Jolie! Abi mo man, takad problema? Kayat mo ka di? Nga agbalin nga ipag mo, nga sawaan ti kabsag mo, kaya naganakabalasan. Kayat yung asawan, mama. Dati yaman mo ni Bobby nga asawain na, naganakabalasan. Katuwain! Inamin na. Ninanang ko tibang bambante ka na di anak ko kunan. Bobby, di min pinos ekspektarin gini mama. Nga kasto ti klase na nga babae, ti yamamong kata kami. Manang, awa-awa ng tato nga rason. Kahit si kamat ka babae. Kahit bulat ni may kamang ka na kami, nga mong madamang balimmi. Nga ni Bobby kahit napintas si trabaho na. Kasjay, kahit na da pagkapuan di pangbiag mo, iti anak mo, iti kinabalasan mo? Saan kumbit nga ipapilit, ma'am, no? Sandak akayat. Ngayon ko na kami ni Bobby, isot mga sawa kanya, sangad kayo. Walat ba ko ng Bobby? Manang, saan nyo kayat? Saan? Mama, anyo kayat? Diyak kayat! Isong tamat laing, papanawaw mo data nga disgrasyada. Papanawaw mo! Manong Nemi, Jack kumakayat, ngem naturturay da mama kinimanan. Umit kami nga peso. Tiamok kami, Manong Nemi, kat umanugot da. Tiamok kami, kat noanyat desisyon ko na sinat pilik, kat mayat naman din. Ngem nagbiduta. So, ang hinuyog ko, Manong Nemi, ni Karen, aging gana itigay, tibalay mi. Manong Nemi, siyempre, nagsangit. Nagsangsangit. Kung nakatubay ngamin kain ka, nasandak ka kayat, damama kinimanan mo. Ngayon papilit mo, Bobby. Pasensyahan ka na kuhada. Pasensyahan. Di mo ka di mailaban, di pa nagayat mo kaniya. I'm sorry, Karen.
Sang kawad kaya mapagnamnamaan. Agpapada kayo, aming nga lalaki. Kasi may tinapasamak. Iso nga nagana kakabalasa. Ti mistake ko nagpasikugak. Hindi muna ko ti first boyfriend ko. Ditakmat kayat. So kapilitan nga nagpasangaya kabalasan. Imbaglaki din. Tadaman na pasamak ka na ta. Ngimsapay ko mata sa ang nagbalin. Tapno sana ka may mabindo nga gana kabalasan. Pasensyakan, Karen. Yeah? Okay lang. Saan nga napudnot panagayat mo kanyak? Tadi mo among ilaban di panagayat mo. Sabi ko mababi. Ta makasarak kanto. Iti babae nga kayat ni manang mo. Ken kayat ni na mamang mo. Nasakit met para kanyak panong naimi tanagsina kami keni Karen. Tayo tilukodan idi nga namuak kan disgrasya da isuna kahit ko idi nga liklikan nga lipatan ngimsang ko malipatan sidga po na nga intultuloy ko nga inarem. Inayat nakmet gabutan na mati kanyak nga nakasagana ka mangilaban iti panagayat ko ken kuana. Ngim nagbali na katakrut ti matang damama kini manang kumanong. Adadamat kaya di kalintikanda. Di ka nga babae dito lubong. Abay kas kini Karen patipilyek. Nga disgrasyada. Nga adda anak nan. Nga agtara kayo naktutsang kumot nga kapkapinan mo. So wala. Malipatan kanto Karen. Kahit makasapulak to sa bali. Ti sa bali. Nga ipatag ko, mangipatag kanya, nga kayat da mama, kaniya manang ko. Intuloy ko nga root marang nami tinagtrabaho, kat siyempre, numanin na asid kanak, yung office mate ko, nga ni paring Densyo. Pare, kung nagmanano, kasarkan. Diba? Hanga natuloy, pare. Oh! Hanga natuloy ti kasaryo, edi girlfriend mo. Ideya mo kada mama, kinimanang ko nga, Julie. Di damat kayat. Dapat di ta kayat. Disgrasyada ka nung amin. Adda anak na. Adda anak na iti kinabalasang. Asya, so nga kayat da manang mo, kinimaong mo. Anda kayat. Anang orti sapsapulan da. Kito rin matsika. Anang sapsapulan. Apeng amin nga dapel anak na. Kidore man ba not klase ng babae basta ipatpat ko muna datat napatag. Makasara ka nga ta. Ti sang nga disgrasyada. Kaya makasara ka mo lang. Apay, amin ka nga tao nga rot nga disgrasya. Birhen nga rot. Nag-asat ka laon na yun, makasara ka ti birhen. Depende Sa doon pakasapulak ka dagiti virgin pa ilaing. Hanggang lang nagpilpili. Madlang mo latakit ti babaeng nga mahinihin. Madlang mo ti babaeng nga ako pa experience na. Kasi jay, pangkita ka ron. Pangsapulak. Kita, i-post mo yung takwa. Facebook. Wanted virgin. Padasay ma. Kita. Yang ang kuman kindi. Wanted virgin nga babae. Inyapload ko nga paiso manon name ket adda paket ibang ko sa jaya nga cellphone number ko taw balinta katawagan tas pagarikan alaalistok and tag friend request na palaeng. Kada dumat di kita tumawag kanya. Hi baby. I am still virgin. Gananda. Kaya't mo akira ta? Mana? Kaya't mo mapanik-nik ka virgin ka. Kaya't mo nga rot, nga i-check-in ka. Oh, ikasarnak pa yung muna Adot ka kasya manong nemi, iyang angaw da, iyang angaw. Nga ba da seryoso ka dakwada manong ni Lloyda. Kinitak ti Facebook account na, ti profile na,
O matigitay makitak nga madi. Itikid ko kinaornos ti balayda. So na kano, ket inaudi, kadakwada nga talong nga kakabsat, may sa kano like so na nga sales lady. Maganda kasla napakumbaba manong neng. Imbaga kang kuha na nga kita kami. Imanokot. Wow. Mahinihinti lang nga ng ano. Sila man nagbabain. Magustok ti style na. No saan ko pagunyan, saan nga guni. No kita is umisamat. Hay. Mabainak ka. Mabuti ka, ang nervyusak, sir. Hindi na kamawagan di sir. Tamang opisina ka, siyak sales lady ak lang. Ano din graduar mo? High school graduate lang, sir. Tanakurapay ka ngamin. Di ka pinaadan ti boyfriend? Dakat nga rin mayat kas kanyak mo. Napintas ka mata. Magustok ti gusto ng style mo. Baka naatap ka kadigda lalaki. Nagrigat mo kami tagpili. Di ka agar-aram kanyak. Agsigsikarilyo da, mamartek da. Gagangay lang ti pagsapulan da. Di kahit ko kumamot ako. Dahil mangyaon kanyak itriga. Kas ka kumakeng ka sir. No may karkariak. Are you still virgin? Kahit marad. Nga panagnaganda. Kasanong nga rodin no, maalam ti kahit mo kanya. Kat sanak to nga ikasarang. Nabaybayan anak to. Mapanig nagkaklakit nga virgin ka. Apikit tingasahan. Nga mabaling kang ipanakkel kada mama kinimanang ko. Istorya king kami tinapasama. Kaya, in istorya ti may panggap kada kami kini Karen Manong. Naganakabalasang ket saan kayat daw. Manang ko nga Julie ken ni mama. Ako nada nakaado nga babae apik nga naganak pa labalasan ti pilik. So nga kasken ka, Loida, ti sapsapulan. Anong nga ti planong kas bagarikan? Sir, babi ko na. Babi? No mapanag nagkaklakit nga virgin ka? Kaya talagang ipatpatag ka, kaya ipatpatag na. Very proud of tong mangyamukeng ka. Kada mama kinimanang ko. Kaya namabalin, pitan ka mapasama. Sige, nagkasaganak nga magigasang-gasan. Baring no saan nakto kabaybayan, numalam to di kayat mo. Di kita naman kasking ka, kayat ko, babi. Mapangnam naman. Nadungo, manang ipateg. Nukasta, mayat ka. Nga, dagtsakin. Kalpasan nito eh. Di kita saan nga may bus. Pabungon ta. Tadanto pagpapigsata ti unek ti hotel. Ang nanervyusak. Anak kayat mo tap na saan kag nervyos. Advice dadamang kanyak kat ko, uminumak ka no. Kahit mo arte minom. Baring isot mang patulid kanyak. Sige. Anak kahit mong inumin. Unsak man among. Hard nga ron tap na nakastagat marik na masigod. Ha? Sige, agorderak. Uno balunan talatan. Balunan talatan. Uminom tapay basit atap no naturedak nga sumurot kang ka. Sige karan. Nadadat kurso nadam, uminom ta. O sige. Nang siyat, nanong name madlaw kulat ng agnan nervyos. Dito ti mo gusto ako. Tay awang pay padas ng agnan nervyos.
virgin manong name. Kat siyempre, managsaka na ka. Siyakti mo na makaagek ka rin bibig na. Siyakti mo na nga makaagek ka rin anday ti barukong na. Nagimas tukit nga kanin dito yun kung nakinakin ko. Hindi na, kunana nga may atin tirik na, let's go. Pinabungon min manong nemi sa aming anakan. Kahit alam mo may tentiarak. Kahit nagkarugan kami ni ti Kotsek. Kahit simrek kami ti may isang hotel. Idada kami ti Onek ba nung... ala... Mabaling ka di nga, enak palabita ba nyo? Tapay. Hindi ko kababay naman. Sige. Pinalbusak lang, manong naming, napanitiban nyo, nagdikus. Hindi taramar, nakabalabad lang yung tuwalya ti bagina. Muti man tatawalya, tagdikus ako, madi Data ulis ti pagkumot mo. Sige. Alam ta ulas tayo mo kanya tatwalya. Naranan di ulas manong naming kumot na itibagina. Narigat mo't bigla latan ng makita. Napimbilas inutek to. Manong naming perming adagagar nga na isang sangayan itirik na. Baka italay nga makaramanak ti talaga nga virgin na kunak tinakong kukat agpaiso. Tadagit itinagtagikwak manong naming ket awan pulos ti sa pula ka virgin. Ngayon da ito ita. Na isang sangayan. Ta inutek ng ikaten manon nemi tinay parabaw nga ules iti bagina. Wow. Uri lang nagsagwis yu tiriknak ta nagpintas ti pamagina ti barukong. Dagiti bibig na manon nemi ti muna nga inamalak. Nakapapaod, bumalas met, kabayatan nga paprusak ti barukong naman. Kabayatan nga ipababak manong igawit na. Igawit mo, respetar met nga bali ta barukong kuwag lang sa baba muna. Baka ramatam tiramay mo, masakit. Nga pararami deta, para kada takukuam sa bagay. Apikit ko man nga, agdakiwas pa lang nitiramay ko. Parang tulayangan ni Junjun ko na ita. Nadamat ka di kalintigan naman nung respetarek ko no. Tas ang kong gasaw-gasawan. Bababag manong naimi, dagi bibig ko, kat iti barokong na magmayat kitangkan naman nung virgin na virgin. Ibabag ti ulok manong naimi ngayong gawid na. Papanam. Saan nga para bibiggon no para dila da ita. No gumanat ka ni Sarak Mon, basta lagit di inayado, agad nasakit ka no. Sige. Medyo napaot. Tap na di ka sa tagatahan ka, unay marigatan, ha? Medyo pagtubugan da, anay bag. Tap na di ka sa tagat santo narigat na sumbre. Idi ilayat kun manong agad ka nasakit. Kadamay si Mrek. Dipendim na. Inayadam napipinas na gulpe. Tapos hindi ka marigatan ng nawa. Dati mamay minsan nagrigat ka. Ha? I can manage ka. Okay? Ininayadam mo. Eta. Aray. Anak ko ano? Aray. Sakit. Masapul nga anusam. Ya? Anusam. Wen? Sige, anusam. Abal. Sakit, babi. Nakabali si Marikat. Ang sakit talaga. Sige. Anusam. Okay. May ito, madam. Sakit pa lang. Medyo. Ata. Ano na yan? May atin. Mayat gayam. Baka pagkapamal na dyan sakit. Mayat gayam. Babi.
balik. Nagmayat-mayat. Pasensya ka na. Okay lang. Iti kita manong Nemi. Adap pagpunas mo. Apa yung amin? Tatara. Ay, nagdara. Gusto niyo ko na nagdara. Mamlatan. Tanaklatan naman yun. Tabugo akong latan na pabyan yun. Nagsublin. Anam, nasakit pa lang? Diyan pakangat pa yung magna. I'm very happy. Nakasarag ako ni Kaskan ka. Handa pitwata. Winungak pa ya. Nausawa na kami nun eh. Awan tured ko. Di winung ka. Itaugam nga rito basak tuminong ka na doon. Okay? Okay? Napapawat manin nga romansa manong. Di ba kas daawak din ang iparit nga pabak ti ulo. Gabo siguro tanausatanin kita. Manong Nemi Jack Pulus agbabawi nga ni Loida Manong Nemi tinsukat ko kini Karen. Siyempre no agawid dito balay naragsakak nakasara ka din iho. Mama nakasara ka ako. Virgin na virgin. Pag ko na gusto ko na iti aray na. Sakit talaga nga nagdara. Very good. Okay. Doon ka nung arti kasar. Agornak pa yun. Mano pa yung bulan? Bulan? Hangatawan? Depende. Di manang mo kayat na launa yun. Napingod ni manang di mo pag-asawa. Di boyfriend na ati hamping nakasagana. Ngayon kabuta kahit kung timadaan ti apo ko, iso nga sikat dagdagek nga mga asawa nga muna. Nga dati adda ko anak nang adyak mat apo ko. Tay apo ko, tay putot mo. Twice a month manong naming ag-date kami kini Loida. Aging kang idiadan 3 nga bulan. Babi. Diyak umakayat nga bagang Gani masikog ako. Ha? Dito yo, pregnancy test. Ano nga bulan? Tapos sigurado ko na anak hindi doktor. 3 nga bulan. Kaya mo sa nakala, kaasigod. Una 3 nga bulan mitang sa anak na nagregla. Okay. Umay ka nga rotan, di amuha ka kini mama. Ma, di Loida. Di talagang agbaling nga manugang yo. Kabutan eh. Di muna nga date me. Nga napanagnak nga virgin isuna. Nagbaling nga dagos, mama. At then, masikog isuna. Ala? Kiram kadlayan niya. Oh, ay. Ma'am, ako na miha. Magustuak na ti style no. Kasto di kayat ko, mahinhin, managbabain. Mahang ka unay babain. Just relax, ipapalay mo. Kabuta si awat akken ka, ngagbaling nga manugang. Iha, Jole, huwag mo amamuan dito baling nga ipag mo. Manang, ni Loida. Ma'am, wari ka agbaw. Ay, mabainak nga ron, ma'am. Hindi ka unay, just relax. Pagkakitaan nga talagang manag-nervyos ka, managbabain ka, mahinhin. Katuin, lalak ang kaipag. Masikugan. At nandun ka anak ka. Oh, very good. Kastoy tirumbay nga asawa ang babi. Siga mismo, iti akin, putot, iti anak na. Nagkalay sa kam nga rod manong Nemi kini Loida. Nanang lalaeng tadda ken manong na manong Nemi.
Nga langad naman nung name iti managbabay nga talaga ti pamilya. Bayaw, ah, sir, bayaw ko na, gamot asawak ton ti kapsat mo. Ay, sabi ko sir, bayaw ko naman nga diya. Bayaw, mabawatan ti kapsat ko. Okay, may tisunaro ko problema. Apay na problema. Pag yanan yung tukadino, malpas ti kasar. Kaya nagyang kami di walay. Kadwa mi mama, kinimanang ko. Apay, baka tagubon mi kasjay. Nagbindot ka bayaw. Ada katulong mi. Hantong agbaling nga katulong. Tikapsat mo. Gabot ta asawa kisuna. Ipatpatid ko. Dungdung we. Sa nakaskarig do mga babak nang na makaasawa dati marigrigat kat pagbalinda nga katulong. Ha? Hanggang may kasya. Ikasar ko iso na asawa. Dungdung. Iba't patid ko. Kaya manak bayaw. Kasta. Ano ko pasariwat sumarong kar kayo. Di kayo babayin. Tunaganak siguro. Kung may kontolabas kitain tikanakat. No kayat mo agad ko. Agyan ka sa di balay tapno hanin pa yaw. Diyak mapanahon ti asikasuk nga bentag. Kit ninanang mo ay ninanang. Dua kami di balay Kadi. Umano yung tulatan nga mamami nga nasya ti kasasad na kinumay mat sumarong ka rin di balay at no sarong karan na kami mat. Kasamit no, dakam tiba iliw kita nga sumarong ka, umay kami no ka. Ganoon, hanggang nervyos ba? Babayin ka nga talaga. Kasta nga rod ti inaramid ko manong name Kenny Lloyd. Asawak, kanipatpateg ko, sa katagdadagsan, siyempre, naragsakak. Nakasta, ngawan trabahok, nagpaspasyar kami, agmall, nag-shopping kami. Kaya nga tanong, mapang sumarong ka di balayo. Ijenda, manong, kani nanang, gawin. Hanin, kababayin mo. Ano, mayroon na nga, nawara ijay. Sakto lahat at mapan sumarong ka rin. Sige, lisot ko na. Haging ka manong name nga dimtengan di pa nagpas ngayon na nagbalawak. No talo, nikor ka. Di ba siya mga bulan ko Api kas lapit pito. Anak ko na, doktor. Dakas to'y sweetheart. Premature. Ngam, sobran sa kami katakil na agpatpacheck apak mo Pito pa bulan nga di. Uwain. Nabipinas ti pitungan ti walo. Mamano ka makalasat ti walo. Agpas ka ti walo nga bulan. Basta. Sweetheart. Matanagan na. Ang nervyusak. Amano. Saan kami nga makalasat nga gina. Amoy magbagat kasta Ano na masapong na cesaryan ori man magastos. Kinasarita ti doktor. Doktor. Aramidyon yun ti amin, doktor. Makalasat laki dagi-dagi na. Sige. Okay. Ako pagnanagam mo, sir. No talaga nga oras na. Anong name nag-ring ti cellphone ko, kabayatan na madandanakan nak. Di pa namurure ko anong name ti resulta, di pa nagpasngay ti asawa. Ni mama. Napapaspasamak. Agkararak ko Tapos nga marigatan na kita gina. Sigun ti doktor kat premature. Kaya wala natin ito kumapay lang, mamido ka mapay abulan. Sabi nga tayo, hang nagpatpacheck up ay, amamait. Okay ka numitan.
Ma, sige ma. Naman siguro. Tumawag ka to no, makapagpasangayon ti asawa. Manong nemi nagpasngay kat nagyama nagkabuta nakalasat da nga gina. Lalaki? Wine. Lalaki ti anak ta. Sino kayong ingas na? Kita mo nalaing na. Baka siya. Siya kami dito muna nga nagganas. Kasi diya kanukit. Di ba? Urek na namin to, sakbaykan ka. Anong arti? Naga na nga iparistro. Sika. Junior? Ay, diya kayo ti Junior. Kapay. No, inauna diya kayo ti Junior. Dawari agad to Junior, mabasta ka nang inauna. Naloko ka no. Kadi. Sige. Nakangad Junior, si Kalagar doon, di makamong magpilin mo at nagan na. Adan, di kiti agina, dito'y balay, manong nemi. Siyempre, pakabulan. Panagdalagan na, tidugunay. E dila minsan manong nemi, nga nalipatan, di asawak, di cellphone na. Nakibiyangak. Hangatamad nga dakas na pakibiyangak ko lang. At saan pa nga naka-open nga message, inopen ko. Binasak man. Impas nga mo matgaya men. Di may kaduwang anak ta. Ano? Sino ito? Ano nakasurat ito? Lucio? Another message inopen ko. Di ka man lang may sumasarong ka dito eh. Sapsapulan na ka dati inaunang anak ta. Oh? Sapsapulan na ka dati inaunang anak ta. Sino ito eh? Saan kung tuloy pa yung open nila doon mga message ba? Nalilaw nak? Oh! Ay, napasama kang kape, sasarapan po ito ulong. Ha? Babi? Baka makatake ka. Apa, sakit na ulong? Mama. Tapay, nasakit na ulong. Pasahin niyo. Cellphone ti asawak na ito. Hala? Prematured. At ang idin panagatap ko. Masigog idindet ang babae sa penganda na pasamak yo. Yung virgin, mama. Ay, virgin na virgin, loko. Nakalawlawag na ito, eh. Impas ngayon mo gayam ng tiwek at duwang anak ta. Dahil nauna anak ta sapsapulan na ka. O paunayin nga pa nakaalilaw mo, Bobby? Paano tayo nga naalilaw, mama? Dahil takit. Dahil takit. Sa dinuitan tiyente ng babae. Loyla! Talang ka lang ihog, talang ka lang tapusom, tawawam, taram, magkakahiblad ka. Apay ka di. Papi, lilaw ko. Hayop ka! Uy, damon tegran. Ang man mapapatay mo, galing ka kriminal. Itamit lahing, umungim di kita ruwatem. Ruwatan yung mga ginagit, pumanaw kayo dito. Hayop ka. Saan ko magayang maputot na tingin pasingay mo? Ingkas kasar ka pa. Hayop ka.
man tinaramidan na manong name doon na itungpan. Kapag inaramid mo kanyak tikas to'y, Loida. Kahit ko lang, lumuaw tibiyag na babi. Oo nila ingmon. Masikong kagay mi din. Ano naramid mo, amin aray ka. Insaga na gayam. Food coloring, pinagbali mo nga dara. Halaga na lang kanya nga nangalilaw kanyak. Hoy, apo! Pumano ka din! Naman nung mapapatay ka! Mapapatay kayo! Nagbarabarte kak man ang Navy. Pauna yan nga pa nakaalilaw. No muna ta pagsasao. Ni Densyo nga nung naming nakaupisina at tayo ayaba. Kung may nakamandanggay ang uminom pare. Sige. Dahil takit. Dahil takit ka magpagaw. Nakapili ka. Ito sa ang linisyam ni Karen. Napasama. Napiyakin ni Karen, ta saan na ang inyulbod, hana inlibat, di na inlimed. Imbaga na king kaap mismo nga nag-anak abalasan. Ngim, hindi nga Rod Loida. Apo, madrama na. Kunam lang ng paypayso nga mahinhin. Kunam lang ng paypayso nga. Poof! Dahil takit. Ano nga, dahil takit ko naman. Yun. Napimpitas kumapay lang ba't ni Karen, tas nga nagulbod. Diba? Imbaga na tipod no. Kansan na nga nagayayatan na dyan. Yung sino nga tangarti? Ama dagiti anak dyan nga Loida. Diyak mo, diyak kayatan nga amuin. Di ka kati pa napangamin di balayda. No kasta kayat ko nga maman, kam sumarong karhang kayat ni Loida. Una tamaamam no kanti kinapod no nga dagayo agur-ureng obing. Gusto nandan siya. Katawang kanyak. Magkakatawak lang. Ano nga rin, di planom. Nagsapol ka. Pero tanang mga namdagpili asa po. Nung kami tatapil yung kasjay, mapamupasya rin di balayda. Amuam nga umunano at kinatao na. Basta latan na pangka na amam ni Loida, di may isang pagtagilakwan dyan, po, drinamaan na kamata, kanang inawis mo, nag-date kayo, tapatsim, virgin, gaya mo kita, amunan tararamindan na. Naalilaw ako pare, naalilaw ako, huwag naalilaw ka, gabuta inalilaw na ka ni Loida. Di pa yung pinaspengarod ni Karen, dahan naka-alilawin. Kamusta nga itaan ni Karen? Naraman ni Karen eh? Naraman na ako na. Kamusta nga tanis mo na? Hingga pa siya rin na. Marmaring no, kaya't nakapay. Manong Nemi, imbagak kini mama. Mama, Jakon kaya't pa'y tagkamali. Napaanang kiti gusto. May nagtikit mo sa wan. Mapaanal ti kalay sa amin. Kiniloy na. Gano'n kas pagarigan ta sana kaya tagpirma. Nasken nga. Bayata kisuna. Paramid. Kuwarta mo lang, apapter na rejek. Pambiyag na ka nagiti anak na. Kasi nung amin deta nga, akin putot ka naging dyan. Kamu? Mama soblyanak ni Karen. Hana! Kahit ko pa ni Karen ta saan nga naggulbud, di na kinalilaw. Kasaganak to namang hilaban di pa nagayat ko kini Karen. Baka ni Karen matlaing. Di, naikari para kanya. Nakigtot ni Karen manong Nemi lukat na tiridaw. Papi,
Kumusta ka? Gusto sumrek ka. Hindi tadamang kumanong naming agkibit. Sino jay? Dito tayo anak mo nga, kinabalasan mo? Wen, may kaduang anak ko. Kaya't mo sawan, kalpasin nga, insina ka, nakatsarak ka nga dagos di kasukat ko, kahit nagkasawa kayo. Oo, may asawa. Duwang orat anak mo. Duwang nga ama. Wen, sino't ama ti may kadua? Natayin. Mabaling ka di ka makita. Mabitlahay. Impakita na. Gwapo. Gwapo. Mabaling ka mabayin. Mabaling. Mamikan. Bareng hangang sangit ah. Mamikan. Gwapo. Sino kayong ingas na? Dedi Amana. Manin patay ti Amana? Ano yung patay ti Amana? Mabaling ko makita ti ladawan ti Amana. Tapi di ka makaoni. Imbilang ko nga na tayo ti Amana. Iditasan na nga mailaban ti panagayat na. Kaya't mo sawan. Dito na pasamak. Dito pa napaspasamak ka data. Siyak dama na ito yung... Siyak dama na. Ngimimbilang ko na na tayo. Isong awan karbalangan na. Buto yung tarak ko. Karen, ikanak mo sa balagong daway. Nakasagana kitan nga mangilaban ti panagahit ko king ka. Si asawa kan sang kani. Adak idi ikasar mo ni Loida. Sa itaw may kakanyak, nabigbigim ti anak ko, nga si Katamana. Awan kaming kini Loida. Tapay. Inalilaw na. Jesse kog ngayong kamat na kanyak, diyak ba't gayang putot. Nagpamarang lang ang virgin, itagikuwek. Inalilaw na. Kat si kasanak nga inalilaw. Imbagam tipudno ka sa saad mo. Kat inayat kay tilikodan ti amin. Nagro na ita. Ada kaya mo yung pudpudno nga putot ko. Mabaling ka di nga. Ay, pagka. Mabanda sa dibalay. Balbali yung ngayam amuka kini mama. Balbali yung ngayam amuka kini manang ko. Kasta nga ron tinabasamak manang ngayon. Ma, iti may kadwa kong daway nga amuka na kayo ni Karen. Kenti anak mi. Anak yo? Wen ma, kitain nyo. Kitain nyo ti maladaga. Kitain nyo. Ano nga bulan yan? 5 months. Ma'am. 5 months. Di ba, alis to lang hindi nga sino katakisuna. Manula bulan ni sipod pinapalo yu di balay, dito yung balay. Hindi bagayo nga sa inyo kahit suna. Masigo ka kidin. Ngamsang ko yung bagakin ka. Ma, ano makunayo?
Dumawat kami kan kahit pamakawan. Di makita making kaini. Nagbidtot kami. Si kakayam ti rumbeng ipanakkel mi ngagmalin nga manukang mi. Ken mamuak mariknak uri saan tayo nga pa DNA test. Blood stink ako nada. Dahito'y atibudbud nung apukok. Kastit ilang kami di maladaga ka iho. Budbud nung apukok dahito'y. Julie, kumamakitan na tibudbud nung ka anakam iha. Ganitapay, masapon nga magsasalitaan tayo ti pakanda katulag iti panagdanayon niyo. Lading hitik, ngayon siya kayat, ti makiden na, iti anak yun. Iha, titakam ka di mapakawan? When ngagpeso ka rin, saan ang akalaklaka? Ti pa nakaagas ti sukat. Gabo ka dagitag kakasakit ngayon balikasyo ini. Bakit nanasken nga alarmiden mi iti amin nga kabaylan mi may pakita tinalos nga panagbabayo mi iha kita aramidan mi. Babi, balbaliwam nga armen ni Karen. Pinarigat na magpalain mo dahil ito'y kunak tinagam ko manong. Ngayon at least, dakamot lang na nagkatuloyan kini Karen. Ni Karen nga saan idi nga kayat damanang ko kinina mamama nung name nga idi amok dati may hinhin nga ni Loida isot kinayat da. Ay hapo. Itaan manong name sigurado nga saan ako nga alilaw. Gabutan ni Karen ti talaga nga dani pudno nga ayat agas met idira pudno panagayt ko keng kuana naalan ti kasarmi kini Loida babay ti datawat na dinakkel ngamindat milatan tapno di kasta ket awan ti problema ket nakapagkalay sa kami mitlaeng kini Karen. Talo digiti anak mi manong nemi agraman ti nauna nga anak na nga saan nga siyak akin ama ngamin bilang kubat nga nagtawad kanya kakas ti panangipateg ko kadagiti duwapay nga anak mi kini Karen. Dati nga rod manong nemi ti pakasalita. Dadi kat ti malalilaw. Ado amin di kitay agin na nalaing agin ko kuna. Ket sabay ko mga tadamat na ibatik nga adal ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program, ano. Tingor tagyaman nga bagaya mo, Bobby. Dahil takit, Bobby. At least, nagbalimot lang nga happy ending, ti pagkasalita. Kaya,